Alin ba? Sige, kukunin ko lang. Ha? Tama. Yan, Ma'am Astrid, good evening. Yan, kakarating lang namin. Galing kami sa bahay ng mga biyanan ko. Yan, entertainment. Hello, good morning. Ay, good morning. Good evening pala. Ako po. Ayan, good evening. Migalab shout out. Sandali lang sis Astrid at kakauwi lang namin. Nasa daan kami kanina. Nakipagkulitan kami kay nakipagkulitan ako kay Sir Tribong Subani. Nasa daan kami. 20CH, hello, good evening. Thank you so much. Ayan, sis Astrid, salang na kita dito. Unahin na kita, sis. Ayan, entertainment, thank you so much. Kaya makapag-live pa kanina, nasa daan kami. Ayan, sis Astrid, dito na ako sa iyo, sis Astrid. Ang saya kausap ni Sir Tribong Subani, nakakatuwa. nakakatuwang harutin. Ayan, dito muna ako sis Astrid sa Astrid Cooking Show. Saka ako puntahan mamaya yung main channel mo. Dito muna ako sis Astrid sa 1 month ago. Sa tinolang manok. Ayan, playing ka na sis Astrid. Inuna na kita para... Ay po! Kasi nahulog na. Ayan, nalaglag na. Nabasag na, nabawasan pa. Ayan, si Clarence. Clarence, hello, good evening. Ayan, bigyan kita ng ng kajakitan mo dyan. Kala ko din ako makakapag-live. Kala ko malilate ako. Hello, Clarence. Mega love shout out. Thank you so much for coming, Clarence. Ayan, I give you moderator now. Ayan, naka-play ka na, sis Astrid. Tapos puntaan ko mamaya yung main channel mo. Ayan, Clarence Dan from Entertainment. Entertainment, thank you so much. Ayan, 20 wheels. Hello, mega love shout out, 20 wheels.
Ayan, 20 wheels, baba ng bahay. Ayan, salamat sa street. Ayan, saglit ko lang tatambayan din yung live ko. Then, matutulog na ako. Ayan, iwanan ko na lang muna siya dito. Ayan, Lee Songson TV, may kalab shout out. Thank you so much for coming, Lee Songson TV. 26, thank you so much. Thank you so much sa patamsak, Lee Songson TV. Thank you. Ayan, kalab shout out sa 8 million in the house. Maraming salamat guys. Ayan. Ayan, Shahabudin. Shahabudin, hello, may kalab shout out. Ang lakas ng hangin. Parang may aircon na. Drubabisha, hello, may kalab shout out, Drubabisha. Ayan, dan pulots na si sa street, yung ano mo, dito na ako sa ano mo. Hindi na ako nag-comment kasi may comment na ako dito. Dito na ako sa main channel mo, si sa street. Ayan, 10 million in the house, maraming salamat guys. Host, please visit my channel. Ayan, yes, probably siya. I will visit to your channel later. Sis Peli, good evening. Thank you so much, Sis Peli. Ayan, dito na ako sa street sa main channel mo. Ayan, dito ako sa street sa ano ba to? Dito ako ulit sa one day ago. Ayan, playing ka na sa street, playing na. Ayan, masilaw ba? Sis Peli, magandang gabi Sis Peli. Ayan, dito na ako sa bahay mo Sis Peli. Ayan, dito ako sa Spain sa dito po kami sa likod ng Ocean Park. 1 minute and 44 seconds sa Spain, playing ka na. Ayan, Drubabisha, please drop your link, Drubabisha. Bibom, ayan, Bibom TV, hello, thank you so much for joining, Bibom. Mag-pin tayo, mag-pin. Ayan guys, please connect sa nakapin natin guys. Spelly is still playing. Nasrin Cooking in Village Style. Hi, ayan. Thank you so much for coming. Nasrin Cooking in Village Style. Ayan. Thank you so much for joining, Nasrin. Shahabudin, thank you so much. Ayan guys, pa-connect sa ating nakapin guys, pa-connect sa ating nakapin. Ayan, Nasrin support from Shahabudin. Ayan, thank you so much sa 11 thumbs up natin, thank you so much. Ayan, si Spelly, full watch ka na si Spelly.
Yan, Sis Astrid, still playing ikaw, Sis Astrid. Sam TV Vlog, Sam, hello, make a love shout out, Sam. Thank you so much, Sam. Ayan, si Jubinaldo, ay Jubinildo ba? Jubinaldo, hello, make a love shout out, Jubinildo. Thank you so much. Still playing, Sis Astrid. Ayan, Bibom. Are you still there, Bibom? Ayan, walang ano ay okay lang naman to, Sam. Ikaw, kumusta naman, Sam? Matagal-tagal ka rin sa amin din nalibot. Ayan, Jubinaldo Dan from Entertainment. Jubinaldo, please return back. Already done connect to your entertainment. Wow, thank you so much, Sam. Thank you so much. Maraming salamat, Sam, sa pakulay. Lagi kang busy ngayon, Sam. Ayan, Kapiso mo vlog. Hello, Ross. Ayan, hello din sa'yo, Kapiso mo vlog. Ayan, kanina nandun ako sa live mo kanina, hinahanap kita. Magpakilala ka naman ng personal kay kaibigan Bicolana. Ayan, busy lang po sa talaga host, puyat sa work. Okay lang, Sam. Kailangan talaga natin unahin ang ating trabaho. Ayan. Maraming salamat, Sam, sa pagsilip ulit ngayon. Ayan, Sis Astrid. Full watch ka na, Sis Astrid. Yung mga cellphone ko, mga naninigas na lahat, ayaw na mapindot. Agoy, pastila, no? Ayaw na. Sis Astrid, 3 heart na lang napindot ko, ayaw talaga. Ayan, si Lady Rina Vlog. Ayan, may galap shout out si Koy. Ayan, jakitan kita. Bigyan kita ng moderator, Lady Rina. Ayan, thank you so much, sis, sa pagsilip sa aking live, sis. Ayan. Dito na ako sa bahay mo, si Koy, Rina Vlog. Dito na ako sa bahay mo. Ayan, dito ako, Rina, sa tamsakan ko muna yung mga upcoming mo, Rina. Ayan, unang tamsak sa unang upcoming mo. Pangalawang upcoming, tamsak ulit. Ayan, pangatlong upcoming mo, Rina, tamsak ulit. Ayan, naubos rin, wala na. Tatlong upcoming mo, Rina, dan tamsak. Ayan, dito ako sa video mo, Rina. Meron pa pala dito sa baba, meron pa pala isa, dalawa. Tatlo din dito sa baba, Rina. Ayan, tamsak ulit sa pangalawa mo ulit dito sa baba. Sana all daming upcoming, Rina. Ayan, 4 pala, pangatlo. Ayan. Yung pang-4 mo, tamsak ulit, Rina. Ayan.
7 tamsak Rina sa 7 upcoming mo. Ayan, puntahan ko dito sa kabila para matamsakan kita ulit dito sa kabila, Rina. Dan sa nakapinhos, ayan. Shahabud, ano ba to? Shahabuda, ano ba to? Shahabudin, ayan. Already done connect to your, Sam TV vlog. Please return back. Shahabudi, Shahabudin. Shahabudin. Naku po, ayan. Rina, dito ako ulit sa kabilang cellphone ko, Rina, para matamsakan kita ulit. Ayan, Sam Dan from Entertainment. Sisikoy Maribik. Ayan, magandang gabi Sisikoy. Late na ako Sisikoy. Kanina nung kausap, nandun ako sa live ni nasa daan kami Ayaw mabuhay ng cellphone kong isa. Ano ba itong cellphone na to? Ayan. Makisama ka naman, bawag ka naman sumuko ngayon. Ano ka ba naman? Ayan, dito ako ulit Rina. Nandiyan ka pa ba Rina Vlog? Nandiyan ka pa ba? Sisikoy Big, big love shout out sa iyo dyan, Sisikoy. Maraming salamat sa iyo dyan, sis. Gising ka pa? Kaya pala hindi kasya, hindi pala ito yung hindi pala ito yung para dito. Ay, siya nga. Ito yung para dito. Ayan. Maraming salamat, Sam, sa pakulay, Sam. Thank you so much. Ayan. Maraming salamat, Sisikoy, sa pagsilip mo yan dyan. Rina, nandyan ka pa ba? Rina Vlog, nandyan ka pa ba? Bukas ko lang yung electric fan ko kasi mainit yung aking cellphone, nag-iinit ba? Wait lang guys. Good night, host. Ayan, Sam. Maraming salamat, Sam. Good night sa'yo. Sige, sleep na ikaw, Sam. Maraming salamat sa pakulay, Sam, ha. Thank you so much. Ayan, Lady Rina Vlog. May kalab shoutout po. Dan Connect from Kapiso mo Vlog. Rina, nandyan ka pa ba, Rina? Lady Rina, nandyan ka pa ba? Big love shoutout Entertainment from Maribik Family TV. Ayan, hello Maribik Family TV from Entertainment. Ayan, dan to you Entertainment from Sam TV Vlog. Ayan, dan support Shahabudabin. Shahabudin. Shahabudin, nabubulol ako dyan. Ayan, Rina, pakibalikan mo na lang Sisikoy yung mga bumabalik sa'yo, Sisikoy Rina. Ayan, Entertainment. Ayan, Dan Connect from Kapiso mo Vlog. Ayan, Kapiso mo Vlog, dito na ako sa'yo. Ayan, full watch Ma'am Astrid from, Pelis Cooking Vlog. Ayan, maraming salamat, Sis Astrid. Dan full watch na ako sa iyo, Sis Astrid. Na-play ko na yung video mo. Ayan, Lady Rina Vlog, Dan Connect from Kapiso mo Vlog. Dan Sam, dating dikit from from Maribik Family TV. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Sam, nandiyan ka pa ba, Sam?
Puntahan ko yung bahay mo, Sam. Ayan, Sam, dito ako sa bagong upload mo, Sam. Sa bagay, matutulog na raw si Sam, nagpaalam na. Nandyan pa. Sige po. Nandito ako sa bahay mo, Sam. Ayan, naka-play ka sa akin ngayon, Sam, dito sa may new version water. Ayan, naka-play ka na sa akin. Malaki na rin yung bahay mo, Sam, Ilan na yung bahay mo? 1.8 na. Ayan, 10 million in the house. Maraming salamat, guys. Sisi Koy Maribik, maraming salamat sa'yo. Ayan, Kapiso mo vlog. Dito na ako sa bahay mo, Kapiso mo vlog. Ayan, dito ako sa latest upload mo, 1 day ago. Malayong lalakbayin, hindi hadlang. 8 minutes and 2 seconds, Kapiso mo vlog. Ayan, ano ba tawag dito? Si Johnny Electric. Tama ba? Electric. Tama ba basa ko? Johnny Electric. Agoy, ayan na naman po tayo. Yes po, host. Balaki with WH na lang po lang. Update live lang ako. Ilan na ba WH mo, Sam? Ayan, Changi Electric, thank you so much for coming. Thank you so much for joining. Ilan na ba yung WH mo, Sam? Dikit na pala kami ni Maribik Vlog. Ayan. Jang Electric, may kalab shout out po. Dan Connect from Kapiso mo vlog. 500 pa lang, host. Live ka lang ng live, Sam. Kahit i-silent mo lang yan, Sam, pwede. Habang busy ka, i-silent mo lang siya. Pwede yan, Sam. Para yung WH mo, lumakad na ng lumakad. Ayan, Kapiso mo vlog. Still playing ikaw, Kapiso mo vlog. Ayan. Tapos, sino kayo naka-play ko dito? Si Sam. Sam, Dan Connect na ako sa'yo, Sam. +1 banana ka dito, Sam, sa akin. Ayan. Ayan, +1 banana ka, Sam, ha? Loving Sky, Sisi Koy, maraming salamat, Loving Sky. Thank you so much. Dan thumbs up, host. Ayan, maraming salamat, Loving Sky, Sisi Koy, thank you. Ayan, Kapiso mo vlog, playing ka pa din, Kapiso mo vlog. Sige, Sam, salamat. Tulong ka na. Thank you so much. Ayan, maraming salamat sa pakulay. Maraming salamat. Thank you, Sam. Ayan, good night, Sam. Kapiso mo vlog, thank you, friend. Ayan. Ayan, Sisi Koy Maribik. Dito na ako sa'yo, Sisi Koy. Unahin ko na Sisi Koy si Maribik, Family TV. Ayan, dito ako Sisi Koy sa January 8. Ayan, medyo maliit pa yung views mo dito para lumaki-laki ng konti, Sisi Koy Maribik. Ayan, maraming tauhan si Kapiso mo vlog. Kapiso mo, still playing ka, Kapiso mo vlog. Welcome, Sisi Koy Maribik. Walang man Sisi Koy, di ba? Kakauwi lang namin, Sisi Koy, hindi nga sana ako magla-live Galing kami doon sa bahay ng biyanan ko nung kami naghapunan. Kanina nung nakikipagkulitan ako kay Sir Tribong Subani, nasa daan kami ng asawa ko. Nung sinasabi niya na mag-live ka na, wala pa ako sa bahay kanina. Nasa daan pa kami. Balak ko sanang hindi na muna ako mag-live, kaya lang sayang naman.
Eh, pwede ko naman itong i-live, tambayan ko ng saglit, tapos pwede na ako matulog. Iwan ko na lang muna i-live ko mamaya, i-silent ko na lang. Shahabudabi, ano sabi? Shahabudin Dan Tin from Jungle Electric, ayan. Shahabudin, please return back, Jungle Electric. Already done connect to you, Shahabudin. Yan, still playing ka, ano? Buti na punta ako doon kasi di kita makita na naka-live, kaya pumunta ako kay Tribong Subanin. Oo, si Sikoy, kasi nandun kami sa kabilang bahay. Pwede pala kung magpunta doon si Sikoy. Mga bandang 9 ako talaga magla-live, makakapunta pa ako sa kanya. Masaya pala doon, nakakatuwang harutin si Sir Tribong Subanin. Nakakatuwang harutin ba? Ayan, full watch na si Sikoy Maribik. Pag-play pa kita ulit ng isa, dito ako sa 1 minute and 23 seconds si Sikoy Bik. Playing ka ulit. Maharot din si Sikoy. Oo nga, maharot din siya. Kakatuwa nga eh. Eh, sakto kanina, nagdaan yung asawa ko dun sa ano. Ayan, full watch, Sis Maribig, from Sis Penny. Ayan, Sis Sikoy Maribig, yan, full watch na si Sis Penny sa'yo. Maraming salamat, Sis Penny. Kaya sabi ko kanina, baka hindi ka ako makapag-live kasi gabi na. Eh, sayang naman, medyo maaga pa, sabi ko, i-live ko na kakulit. At nandito na rin lang kami. Ayan, OTW Ate Pili from Maribik Family TV. Ayan, Kapiso mo vlog, still playing ito, Kapiso mo vlog. Ayan, naka-live si Sir Bongski. Si Sikoy Maribik, nadadalaw ka ba sa live ni Sir Bongski? Ako'y tuwa sa kanya mamaya, dadalaw ako sa kanya mamaya. Nakakatuwa siya mag-live. Ayan, full watch ka na ulit si Sikoy Maribik. Sa pangalawang play ko sa'yo, full watch ka na ulit. Ayan, Kapiso mo vlog. Ayan, dan full watch ka na, Kapiso mo vlog. Ayan, OTW Sam TV from Jungle Electric. Yan, iwan lang kayo na bakas guys sa mga didikitan nyo at makikita nila yan. Ayan, malapit ka na mag-full watch, Kapiso mo. Ayan, panadighay ko na naman. Dami ko nakain kasi kanina. Ayan, dan full watch ka na, Kapiso mo vlog. Ayan, full watch na. Maraming salamat sa iyo dyan, Kapiso mo. Good luck sa hangarin mo sa buhay. Ayan, maraming salamat. Yung hangarin mo na ikaw ay makatulong sa kapwa. Maraming salamat sa iyo, Kapiso mo vlog. Ayan, good luck sa iyo. Ayan, naaantok na rin ako ah.
Dapat malapit na ako mag-end sa mga oras nito eh. Ayan tuloy. Kaka-start pa lang. Ayan guys, mag-iiwan lang kayo ng baka sa mga mga didikitan. $7 million in the house, maraming salamat. Harang host, pabukas ng gate. Nakabukas yan, Sir Toret. Hindi yan nakalock. Maraming salamat sa paharang, Sir Toret. Thank you so much. Ayan, magandang gabi sa iyo, Sir Toret. Kaka-start ko lang kasi kakauwi lang namin, Sir Toret. Kanina nasa daan pa ako nung nakikipagharutan ako doon kay Sir Tribong Subani. Nasa daan kami. Ayan, hi Johnny from Entertainment. Ayan, thank you so much. Sir Toret, malapit na. Ayan, Loving Sky at Ma'am Marivic, mega love shout out from Sir Toret. Yan, naaantok na tuloy ako. Ako ngayon, nasa biyahe pa pauwi na rin. Wala na ako sa work. Pauwi pa lang kayo. Ingat, Sir Torita. Ingat sa pag-uwi. Ayan, i-condition mo na yung mga banana mo yan at nakabang na kami, Sir Toret. Kaya i-condition mo na yan. Ayan, Imo. Big shout out, Imo. Thank you so much for coming, Imo. Pwede mo na akong abalahin kasi wala na ako sa work. Aray ko. Ayan, please help me all friends. Please support my channel. Ayan. Shahabudabin. Ano tawag dito? Shahabudin. Lagi ako nalilito dito sa pangalan nito. Shahabudin. Ayan, I will go to channel Shahabudin. Ayan, pinahihinog ko na ho sa Thursday. Pipitasin ko na. Ayan, tama yan, Sir Toret. Dahil nakabang na kami dyan sa mga banana mo, kaya i-condition mo na yan. Ayan, Shahabudin playing on your video. Shahabudin. 2 minutes and 13 seconds. Shahabudin playing on your video. Ayan, ingat Sir Toret, sa biyahe pa uwi. Yahoo, punta ako Sir Toret yan. Yes, punta ka Loving Sky. Maaga yan sa, si Sikoy. Ano yan, nag-start siya mga 6:30 PM dito sa atin, Pinas time. Kaya pumunta ka si Sikoy Maribit. Yan, Shahabudin, still playing. Shahabudin, still playing on your video. And then, I give you 1 banana, Shahabudin. Ayan, Loving Sky, minsan din ako nakakapagtrabaho pag napasok ako ng live kay host. Kasi nung nakaraan si Sikoy Maribik, nag-live ako ng 2 PM. Pumasok siya. Hindi na nakabalik sa trabaho, katatawa. Ayan, upo sa lahat yan mga guys. Tawanan kami ng tawanan, hindi na nakabalik sa trabaho ba?
Kaya nahihigap na tuloy ako. Ayan, Imo, drop your link, Imo. Ayan, tatambayan ko lang siguro saglit yung aking live, tapos pwede na ako matulog. Iwan ko na lang munang naka-silence. Kasi gabi na din eh. Ayan, ganun ba Sir Torret? Ayan, oo, si Sikoy, maaga yan, nag-start si Sir Torret. Ano lang yan, 6:30 lang yan, Pinas time. Ayan, kaya pag nakita ko si host, di na ako nag-message, baka maabala na naman ako ha. Agoy, Sir Torret ha. Ayan, siya Habudin, Dan Pulwat Junior Video, siya Habudin, ayan, +1 banana. Ang liit pa ng bahay ni siya Habudin, no? Maatake talaga yung anto ko Mukhang maaga yata ako papatulugin. Ayan, Kachana, may galap shoutout sa iyo dyan, Kachana. Kumusta, Kachana? Thumbs up muna, host. Ayan, maraming salamat sa pa-thumbs up, Kachana. Kumusta? Ayan, sa mga gustong banana dyan, ayan, maalala ko nga pala, Kachana. Kailangan mo ng banana, di ba? Ayan, dikitan mo na yung nakapin ko. Ayan, palaro ko, 1,000 to 100 banana. Ayan, Kachana, pagkakataon mo na. Total naman, nandiyan ka na rin lang, nakaabot ka. Dumikit ka na dyan sa ating nakapin. Dahil meron siyang palaro sa Friday. 1,000 to 100 banana ang pwedeng panalunan. Yahoo! Ayan, Manay Ibias, magandang gabi sa iyo dyan, Manay Ibias. Good evening, good evening. Thank you so much, Manay Ibias, sa patamsak, sa payaw-yaw-yaw-yaw dyan, Manay, Ibias, maraming salamat. Ayan, guys, sa mga gustong banana dyan, ayan, pinin ko na siya, nakapin. Pakipuntahan na lang. Kachana, sa nakapin ng bahos. Yes, sa nakapin ko. Kachana, dikit ka dyan. Friday yan. 6:30 PM yan, nag-i-start na siya. Maraming salamat si Kuy Big sa patambay. Doon na ako. Ayan, puntahan mo yan. Magbakas lang kayo ha. Naglalakad na ako, papauwi. Nakikinig lang ako. Naka-headset ako, host. Baka masagasa. Oo nga Sir Torret, ingat-ingat naman, Diyos ko po, hindi pa namin nakukuha yung banana namin. Ingatan mo Sir Torret yung sarili mo, hindi pa namin nakukuha yung banana namin. Agoy. Mas mahalaga pa pala yung banana, pastilan ba? Ayan. Ayan, si Golnas. Golnas, may galap shout out. Thank you so much for joining, Golnas. Ayan. May galap shout out from Manay Vlog, si Manay Ibias. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. Thank you so much. Ayan, dikit-dikit na kayo sa ating nakapin dyan, sa mga gustong banana. Ayan, Lady Rina. Thank you so much, Lady Rina. Ayan, good evening, my friend. Ayan, thank you so much for coming. Goldas Kokhar. Tama ba? Kokhar. Ayan, ang mga biyo pa naman, mga Arabo dito. Kaya nga Sir Torret eh. Ayan, thumbs up dan host. Maraming salamat, Lady Rina. Ayan, kunik ka dyan sa aking nakapin, Lady Rina. Dahil maraming banana yan, mga tawag dito. Mga sariwang-sariwa pa, hindi pa latoy-latoy ang banana niyan. Kaya please, kunik to each other na. Ayan, sa mga dyan, sa mga kailangan ng banana. Okay, Golnas, I will go to channel. Tama ba ibasa ko?
Goldnas Kokar, ayan. Ayan. I'm here in your house, Goldnas. Playing on your video, ayan, 3 minutes and 30 seconds. Sir Toret, mag-iingat ka dyan sa paglalakad mo, Sir Toret. Yung banana natin, ingatan mo. Baka malaglag, masagasahan yung ating banana, Sir Toret. Pakiingatan. Daan sa nakapin from Kachana, ayan, nag-iwan ka ba bro ng bakas? Babalikan ka niyan. Ayan, Golnas, still playing on your video, Golnas, still playing your video. Host, banana, yes, I give you banana. After playing your video, Golnas. Please connect to your nakapin. Golnas, ayan yung ano ba to? UK. Thank you so much for coming, UK. Ayan, I give you moderator now, UK. Bit-bit ko isang kahig na saging. Okay na. Sige na mo. Lakad mo. Aray ko. Lakad mo na ako. Istorbo ka. Ayan. Are you okay? Ayan. Yeah. I'm okay. Are you okay? Naubo ko tuloy kay Sir Toret. Ayan. Sir Tribong Subanin, mega love shout out! Ayan, wala nang tanong-tanong dyan. Si Sir Subanin na yung nandyan. Ayan, Dan Lady Rina from Kachana. Ayan, mega love shout out sa bagong pasok kay Tribong Subanin. Ayan, welcome naman natin. Thank you so much, Sir Tribong Subanin. Ayan, diba? Ano ba to? Ganda mo hosa, kaso nagtatago. Ano ka? Ayan hi! Hindi ako nagtatago. Balik kasi yung pwesto ng lamesa ko, hindi ako nagtatago. Kaya natatakpan yung mukha ko. Ayan, Idol Tribo, magluto talaga si host. Ano ba yan? Di ako makapaglakad na maayos. Ayan na naman tayo, Sir Toret. Sir Toret, basta sabi ko sa iyo, di baling ingatan mo yung banana, ipitin mo mabuti yung banana, Sir Toret, baka malaglag yan, ha? Nako, ito na naman tayo. Oo nga, Sir Toret. Aray ko. Magulo. Basta, Sir Toret, pangako mo na yung ating banana dyan, is ingatan mo. Ayan. Ayan, Golnas, Dan full watch on your video. Ayan, plus 1 banana ka, Golnas. Dapat nga, hindi na ako mag-play ng video eh. Magtatawanan na lang tayo dito eh. Kaya lang, yung ibang viewers ko eh, yung isang bisita ko eh, hindi ko pa nabibisita, kaya kailangan natin mag-play ng video. Ayan, Lady Rina. Na-play na kita kanina, Lady Rina. Ayan. Hello everyone. Here, mega love shout out from, ano ba kasi? Tingnan ko nga si Lady Rina. Ano ba siya? Ay, ibang lahi din pala si Lady Rina. Kaya pala hindi siya, kaya pala hindi niya ako naiintindihan. Lakad muna ako, Diyos ko dahil. Lakad muna ako, Diyos ko dahil. Bulsa ko muna sipi ko. Sige lang, Sir Toret, ibulsa mo yung sipi mo. Basta yung saging natin yan, ipitin mo. Aray ko. Mama Rebek, ang ingay niyo. Hinaan ko na nga yung aking maingay daw. Kaya marami nagagalit sa akin, maingay daw ako. Pati si Manaymer nagagalit sa akin yan, maingay daw ako eh. Naririnig ako nung amo niya eh.
Wala kayong magagawa, yun na talaga yung bunganga ko. Ayan host, malulobot na mata ko. Baka Tiana, lagyan mo ng ano yan, lagyan mo ng stick yung ano mo, yung mata mo dahil nakalive pa ako. Aray. Ayan, Yuki. O, di baling maingay, basta maganda naman. Ay, thank you naman. Zile, yo alergian. Napasayaw tuloy akong bigla na. Thank you so much, Sir Tribong Subanen, maraming salamat. Manaymer na may galang shout out from, Katsana. Ayan, ano ba to? Asis 6K, okay. Brother, stay connected with me. 6K, okay. Hindi siya 6K, okay. Okay. Aray ko, okay. Ayan. I go to channel, okay. UK, aray ko, di ko tuloy ba? Sabi niyo sasabihin ko. UK, I'm here in your house, UK. Hindi ko tuloy masabi ni kay Sir Torres, kay Sir Tribong Subanin. Nagsama kayong dalawa, kanina sumakit picture ko, nakatatawa sa inyo, ngayon nandito na naman ako. Sir Tribong Subanin, mabalik ako bukas ha. Yan, Mama Bel, magandang gabi. Yan. UK, playing in your video, 6 minutes and 11 seconds, UK. Ayan, UK, playing on your video. Ayan, 13 million in the house, maraming salamat guys. Oo nga kaso nagtatago. Hindi ako nagtatago. Sir Torres, hindi ako nagtatago. Ayan, Ayan. Balik ka bukas ha. Sige, i-atras ko yung live ko Sir Tribong Subanin kasi nagla-live talaga ako 8:30. Dahil nag-wish ka, bibigyan mo ulit ako ng 100 banana, babalik ako. I-adjust ko yung live ko, mag-ano ulit ako, magna 9:30 ulit ako bukas. Ayan sabi mo yan Ayan, maraming ayan guys, teka muna. Ayan guys, pakunik naman sa ating nakapin guys, pakunik. Ayan, purdoy tayo dyan. Purdoy daw tayo dyan. Grabe makapurdoy, ayan. Ayan, pakunik naman guys. Patamsak host at kaming premiere ko bukas. Salamat host. Ayan, natamsakan ko na siya kanina, darling. Lady Rina. Natamsakan ko na siya. Punta ko siya ulit dito sa kabilang cellphone ko. Tatamsakan kita ulit. Ayan, UK. Still playing UK. Ayan, sa mga naiingayan dyan sa bibig ko, wala kayong magagawa dahil yun na talaga yung bunganga ko. UK, still playing. Ayan, dito ako ulit sa bahay mo, baby Rina. Ayan, Subanin Dan from sorry ko na, ubo tuloy ako. Bakas lang kayo ha. Alagad ako, si host, abala talaga pa, hinto. Ayan. Sir Torres, maglakad kang concentrate, basta yung saging ipitin mo at wag mong hayaang malaglag. Ayan, baby Rina, nandito ulit ako sa bahay mo para tamsakan yung upcoming mo, baby Rina. Ayan, unang tamsak, pangalawang tamsak, baby Rina. Sa pangalawa ay sa unang mo. Kanina nagtamsak na ako sa kabilang phone ko, ayan. Tamsak ulit. Kasi bali pito yata yung yung nagtakip ako ng tenga. Manay mo na huwag kang dyan ha. Ayan, pangatlong tamsak. Ayan, baby Rina, dito na kulit sa babang upcoming mo. Tatlo din dito sa baba. Tamsak ulit. Hindi na ako, baby Rina, nagko-comment basta nagtatamsak na lang ako ha.
Ayan. Dan tamsak na, Baby Rina, sa lahat ng upcoming mo. Ayan, host, pag di na ako lumitaw sa screen, mutulog na ako nun. Sige lang, Katsana, baka may pasok ka pa bukas. Sige, sleep ka na. Kawawa ka naman. Ayan, Baby Rina, dan ako sa, sa upcoming mo. Sige lang, tawag dito, sige lang. Katsana, tulog ka na. Ayan, Manay Mirna, nandito na ako sa bahay mo, Manay Mirna. Wala kang magagawa, Manay Mirna, kung naiingayan ka sa akin. Host out na ako, ha? Inaantok na ako. Naku, ayan tayo eh. Sige, matulog ka na, Sir Subanin. Good night. Ayan, dito ako, Manay Mirna, sa one day ago mo, Manay Mirna. Ayan. Are you okay? Still staying UK. Ayan, may ads ka pa, Manay Mirna. Asawa ko nakabuka ka na, host. Agoy pastilan. Agoy, kaya pala siya matutulog na. Hindi siya inaantok. At pupunta pala siya dun sa, sa bunganga ng bayon. Ay, naku po. Sir Tribo, ang tanong. Huwag ka muna matulog. Ang tanong. Nakakondisyon na ba yung banana? Agoy, Sir Tribong Subanin. Sige, matulog ka na, Sir Tribong Subanin. Maya-maya din naman mag-sleep na ako. Iwanan ko na lang muna nakatambay yung aking cellphone ba. Ayan, luntoy pa rin kaya matutulog na lang ako. Aray ko. Agoy pastilan. Nakakuluntoy pala kaya pala matutulog na. Ay, sis Ginoo, gid ba? Ayan, UK. Dan full watch your video, UK. Ayan, +1 banana, UK. Ayan, Idol Subanin, tulog na rin ako. Tulog na rin ako. Ang ingay talaga niya. Ayan, wala kayong magagawa dahil yan talaga yung bunganga ko. Manay Mirna, dan full watch na ako sa'yo, Manay Mirna. Ayan, kung 23 thumbs up, Manay Mirna. Ayan, thanks sa Trillion Host. You're welcome, UK. Ang liit pa pala ng bahay ni UK. UK. Ayan, dito ulit ako sa kabilang cellphone ko, UK, para madagdagan yung banana ni UK. Wow, 30 viewers. Thank you so much. Utoy, mag-love shout out, Utoy. Gandang gabi sa'yo dyan. Ayan, Utoy, pakidikitan mo, Utoy, yung aking nakapin, Utoy. Para madagdagan yung banana mo, Utoy, may palaro siya bukas, puntahan mo. Edward Castillo, hello, mag-love shout out, Edward. Ayan, mag-ano na nga ako, aray ko po, tawag dito, seryoso na nga ako. Ayan, Toret TV, mega love shout out. Ayan, Utoy, dikitan mo yan si Sir Toret. Nagpapalaro yan ng nagpapalaro ng banana yan. Utoy, dikitan mo yan. Para madagdagan yung banana mo, pumunta ka bukas. Ayan, Mama Ribic, mega love shout out. Wow, mega love shout out sa 39. Oo nga, Sir Toret, buenas ka talaga. Sir Toret, buenas ka talaga. Agoy. Buenas yung mo, Sir Tor. Hindi pala. Si Sir Tribong Subanin pala ang buenas sa akin. Ayan, maraming salamat. Thank you so much. 60 viewers. Bumalik yung aking mga silent viewers na nawala. Ayan guys, please,
na tawag dito guys, please like dan. UK, ayan, dito ulit ako sa bahay mo UK. Kawawa naman si UK, lit-lit pa ng bahay. Sir Torres, may kagagawan yan, host. Wala po akong kinalaman yan. Aray ko. Ayan, UK. I go to channel again, UK. Ayan. I'm here in your house again, UK. Ayan, sa short video na lang ako ni UK pupunta. Ayan, UK plus 1 banana again, UK. Wala akong kinalaman dyan. Ako rin, wala rin akong kinalaman dyan, Sir Torres. Malay ko dyan. Ayan. Ayan, UK, ayan, plus 1 banana again, UK. Ayan, yubok, Dan. Ano bang yubok? UK ata. Ayan. Ano bang yubok sabi ni entertainment? UK, Dan. Ayan, ako po. Same lang tayo, Sir Torres. Kayo talaga may ano dyan. Kayo talaga may kinalaman dyan. Ayan, guys. Patamsak naman, guys. Sa mga hindi pa nagtatamsak sa aking live, patamsak naman. Sir Torres, umamin ka na. Ikaw may kinalaman dito, Sir Torres. Ayan, ang hiling ko lang naman, Sir Torres, yung maging 20 yung tao sa bahay ko, Sir Torres. Hindi naman ako humiling ng ganyang kadami. Ayan, host, please pin my link. Ayan, okay, please drop your link. Entertainment. Please drop your link. Guys, patamsak naman sa ating live. Sa mga hindi pa nakapag-tamsak dyan, patamsak naman. Wala akong aminin. Bata pa ako, ha? Ayan, wala akong kinalaman. Bata pa ako. Malamang si Sir Trimong Subani na may kinalaman. O, di ba, aabot na 100 plus yan? Sir Torres, matutulog na ako. Mag-end ako. Natatakot na ako dito, Sir Torres, sa mga dumarating. O, di ba? Wala ba talaga kayong kinalaman dito? Ayan, entertainment Dan from UK. Ayan, guys, thank you so much, guys. Patamsak, guys. Patamsak sa ating live. UK, please, thumbs up, UK. Ayan, mag-ingay ka lang dyan. Ikaw ang bida dyan. Hindi na nga ako makapag-ingay, Sir Torres, eh. Ayan. Wow, 69 katao, host. Ayan. Sir Tribong Subanin, kasi nagpaalam ka, kaya tuloy sinugod ako. Ewan ko kung saan galing yung iba dyan, Sir Tribong Subanin, hindi ko alam. Kasama mo yata yan, eh. Ilan ba yung alagat ninyong dalawa ni Sir Torres? Yadimanda, hello, Migalab, shout out. Yadimanda, please, thumbs up, guys. Ayan. Ayan, Sir Torres. Nakarating ka na ba sa iyong tahanan, Sir Torres? Ayan, Sati Migalab, shout out, Sati. Thank you so much, Sati. Ako, alagad ko secret. Secret ba? Ayan. Ayan, Migalab, shout out. Entertainment, please drop
nasa mansyon ako, wow. Ayan, buti naman at nung nakarating ng ligtas yung ating saging at hindi natulsak. Sir Torres, buti hindi natulsak yung ating saging sa daan. Ayan. Ayan, sa mga naghahanap ng pagmumukha ko, ayan, nandito lang ako, ayan guys. Medyo natatakpan lang at yung aking pwesto ay maliit lang. Ayan, Bible version, ipin natin si Yadi. Ayan guys, thank you so much. Mga silent viewers, thank you so much. Ano ba tawag dito? Dito lang ako makapagsalita dito sa bisita ko, Sir Torres eh. Ayan, thank you. Thank you, okay, from Yadi Manda. Ayan, maglalaban na naman ngayon. Diyos ko, ilalagay ko na yung saging sa bodega. Baka mawala eh. Bantayan mo mabuti yan, Sir Torres. Baka yan ay mawala. Ayan, mega love shout out guys. 135 viewers. Thank you so much. Ayan, thank you so much silent viewers. Thank you so much for coming again. Dati na sa akin na yan dati eh. Nawala, lumipat sila sa iba. Ayan, Tagalog host. Gusto Tagalog ni UK, UK. UK, ayan. Dala ko sa dalawang nakadalawang banana na akong binigay sa iyo, UK. Ayan yung upload, Amis Putin Vlog, ayan. Amis Putin Vlog. I will play your video, Amis in Vlog. Tama ba? Amis Food in Vlog, ayan. Ayan, Amis Food in Vlog, playing on your video. Ads watching, thank you so much sa pa-ads, Amis Food in Word. Ayan, Sir Torres, kumain ka na dyan. Huwag mo na bawasan yung banana natin dyan, ha? Mag-dessert. Mag-dessert ka na lang ng kalamansi, Sir Torres, ha? Ayan, Amis Food, from Yadi Manda. Yadi, hi, how are you? Friend from Amis Food World. Ayan, Amis Food World, ayan, playing on your video, Amis Food World. Ayan, Sati, thank you so much. Bicolana, hi dear, how are you? Ayan, I'm good, Amis Food World, ayan. Sisikoy Loving Sky. Di pa pala kita napupuntahan, Sisikoy Loving Sky. Nakatulog na si Sir Tribong Subanin. Siguro palagay ko nakasubsob na sa puno ng mayon. Tribong Subanin, Sir Tribong Subanin, ano nang ginagawa mo? Ayan, Sisikoy Loving Sky, dito na ako sa bahay mo, Sisikoy Loving Sky. Asaan na ba? Ayan, Amis Food World, still playing. Ayan, my name, Amina. Ayan, si Amina pala. Okay, I see. Ma'am Amina, call me Ami. Okay, Ma'am Ami. Ayan, thank you so much, Ma'am Ami, for joining to my live. Thank you so much.
thumbs up ng ating live. Baka hindi pa kayo nakakapag-thumbs up sa ating live. Ayan, kinig lang ako ho sa kikilos lang ako sa bahay. Sige lang, Sir Torret. Kain ka na, Sir Torret. Di ka pa yata nakain. Wawa naman ikaw, anong oras na? Ayan, Torret, hi from Ma'am Amina. Amina ba sabi niya? Amina. From Amina. Ayan, shout out 116 viewers. Thank you so much. Yo, Dimanda, thank you so much. Ayan, magwa 1 hour na lang ako. Mag-e-end na rin ako. Ayan, si Sikoy. Out na ako. I-sleep na si Sikoy. Maraming salamat si Sikoy. Loving Sky. Pahinga ka na kasi bawal ka magpuyat si Sikoy. I-sleep ka na. Ayan, Sati, connected dan from Amis Food World. Ayan, bye-bye all from Loving Sky. Sige si Sikoy. Ingat ikaw. Sleep ka na dyan. Ayan guys, mag-ano na lang ako, mag-1 hour na lang ako guys. Ayan. Mag-i-end na ako. Sir Torret, magpapaalam na ako, mag-i-end na rin ako kasi medyo gabi na rin, gabi na ako nakapag-start. Ayan, maraming salamat guys sa inyo lahat. Sir Torret, thank you so much. See you on Friday. Ingatan mo mabuti yung ating mga ingatan mo mabuti yung ating mga saging. Ayan, maraming salamat sa mga naging bisita, guys. Thank you so much. Maribit Family TV. Ayan, Loving Sky. Ayan, Amis Food World. Ayan, Torres Friend, your video watching from Amis Food World. Ayan. Sir Torret, ipi-play na lang kita dito, Sir Torret. Ayan, si Sikoy, out na, sleep mode na ako, night all. Ayan, Sir Torret, samahan nyo na lang si Sikoy dito lang. Hindi, okay lang si Sikoy, mag-i-end na rin ako. Pa-end na rin ako si Sikoy kasi naka 1 hour na din ako. Ayan, bye-bye na guys. Thank you so much. Ayan, thank you so much for silent viewers. Ayan, thank you so much. Bye. Sir Torret, mag-end na ako. Ayan, thumbs up dan from Sir Torret. Ayan, Sir Torret, mag-end na din ako. Ayan, bye everyone. Ayan, Sis Maribit from Yadimanda. Ayan, Mama Maribit, good night from Sir Torret. Ayan. Mag-end na rin ako, Sir Torret. Ayan, Mama Miss Food World. Ayan, thank you so much. Mag-end na ako. Bye-bye, guys. Ayan, i-silent mo lang ho. Sayang yung views. Eh, sabi nila, Sir Torret, ano daw baka daw hindi raw maganda yung ganyan Parang boasting, tama ba yun? Sabi nila hindi raw maganda si Sir Torret pagka ganyan. Totoo ba yun, Sir Torret? Ayan, thumbs up means, ayan. Thank you so much, Amis Food World. Ayan, hindi okay lang yan. Sabi lang nila, ano daw? Meron daw na tawag dito, kasi parang, alam mo yun, Sir Torret, yung nagpapaano ng hindi ko masabi dito Inaano ko baka ako mamaya maapektuhan yung, sabi naman ng iba, pag nag-normal na, patayin mo na. Sabi kasi nila baka daw yung tawag doon. Alam mo yung Sir Torret, yung di ba pag hindi ko masabi dito Sabi lang nila, hindi raw maganda pag ganyan.
Kaya i-end ko na sana. Dati kasi nasa akin na yan, Sir Toret, bago ako mamoni. Nasa akin na yung mga yan. Tapos, naglaylo sila, napunta sa iba. Inayaan ko na. Tuwing magla-live ako dati, pinakamababa na nagtatambay sa akin, minsan 60. Sabi nila, yung tawag dito, posting daw, tama ba yun, Sir Toret? Kaya sabi ko, i-end ko na lang. Nakikita ko nga mga views mo, nasa 1K. Oo, Sir Toret, nung nakaraan. Nung mga nakaraan, umabot pa nga ng halos 3K, 3K, 2K. Tapos nitong nung bago ako, nung namoni ako, bagong moni lang ako, yun, naglaylo sila. Ayan, Toret Dan from Amis Food World. Pag daw kasi monetize ka na, delikado raw yun, Sir Toret. Totoo ba yun, Sir Toret? Sabi nga nila, Sir Toret, kaya gusto kong end ko na eh. Mag-end na lang ako kasi baka mamaya magka-problema pa yung channel ko. Eh, ba't sabi nila, meron daw nadidemoni dyan pagka ganun. Ayan, kagaya niyan, tumaas na naman. Hindi pa delikado yun, Sir Toret. Sabi lang nila, kasi kaninang umaga nga, yan ang topic kaninang umaga kay Sis Astrid. Yan ang topic kaninang umaga, isa ngayon na ano daw, hindi nga daw maganda yung ganyan. Maraming okay lang yan, meron din ako niyan. Marami na ikang na demonic diyan pagka ganyan yung ano tawag doon. Kaya natuloy naman ako, kinakabahan naman ako, baka ako mamay. Pero dati nung bago ako bago ako Sir Toret ma-monetize, ganyan na rin yan, nasa akin yan dati. Nung bago ako ma-monetize, nasa akin na yan. Tapos nung namoni ako, naglaylo sila. Kaya na hanggang balik ako ako naman happy na ako doon sa maging kahit 200 views lang happy na ako doon. Di sana dami kong CPR ni isa, wala naman akong CPR. Sabi lang nila. Ibig sabihin, nangyari na din po sa inyo yan, yung ganyan kadami na May nag-posting sa'yo na ganyan, okay lang yan. Nasa akin na yan dati, Sir Toret, nung bago ako ma-monetize, bigla na lang sila pumasok sa akin. Ganyan din siya halos. Kaya ako na-monetize agad, Sir Toret, ang bilis kong na-monetize dati. O,
ginawa ko yan. Yan, nakatituloy yung kamay ko. Ayan, naka 1 hour, inaano na rin ako. Ayan. Si, sino ba to? Si Gioro. Ayan, lagyan natin ng jacket si ano. Ayun nga, Sir Torit, doon nga ako kinakabahan, baka kako delikado yun. Ninja lang pala. Kaninong ninja si Gioro? Ayan. Sa Friday magaganyan ako, manood ka. Ganun ba yon, Sir Toret? Hindi ba delikado? Hindi delikado yon, Sir Toret. Sabi nila kasi delikado daw. Nakabahan tuloy ako. Ayan, naka 1 minute in ano naman ako eh. Naka 1 minute in isang oras at kalahati na rin ako, Sir Toret. Pwede na yan. Hindi, alam mo bang binabayaran namin yan? Kitang? Ang nagsabi sa akin yan, si Ma'am Astrid, tapos si Sir Arthur yata yun. Okay, sige, bahala ka ho, sayang kasi eh. Oo nga, kaya lang Sir Toret eh. Basta sure po kayo, hindi delikado yan Sir Toret. Kasi ayan ayan 152 ulit. Eh paano kung magdamag yan Sir Toret na ganyan kadami, di magdamag ako dito. Ano ko muna yung ano ko. Tanggalin ko na yung mic ko. Huwag kang kabahan, relax ka lang. Ayan, kasi isang oras yan. Natatakot ako kasi sa sinasabi nila baka magkatotoo Sir Toret eh. May oras yan, babalik din yan sa normal yan. Ayan. Manay Myrna, tulog ka na, Manay Myrna. Kasi 10:30 na, 11 na, Manay Myrna. Sleep ka na, Manay Myrna. Paano na rin ako maya-maya pagka umupa yung ano ko, ma-sleep na din ako. Sir Toret, salamat sa iyo dyan, Sir Toret.
Binabayaran namin yan, dollar yan. Sana nga Sir Torret, sana nga lang. Marami din ako, may nakita din akong ganyan noong nakaraan. Kay Ate Hides dun sa awa naman ng Diyos, buhay pa yung channel niya eh. Buti na lang Sir Torret, nandyan ka pa, kundi mag-e-end na talaga ako kanina pa. Gising pa si Manay Mirna. Manay Mirna, tulog ka na, Manay Mirna. Kaya mahirap minsan nakikinig sa iba, marami silang idea. Kaya nga Sir Torret, kinabahan naman kasi kung nung sinabi nila na delikado yan, natakot naman tuloy ako. Nung una kasi tuwan-tuwa ako, nung unang pumasok sa akin yan noon. Tuwan-tuwa ako kasi nga, minsan nga ako, 3 salang pa eh. Okay, Tam? Pero wala naman po nangyari sa channel nyo. Kaya nga maging sa Tamsa kaya Sir Torret, di ba? Sa Tamsa kaya ganun din. Kasi nung isang araw, yung yung tawag dito, yung upcoming live ko, nagpatamsak ako dun sa kakilala ko. Tinamsakan ba naman automatic 100? O ba't yun hindi nagkakaproblema, di ba? Wala ito, malapit na akong tumahod. O, di ba, Sir Torret? Sir Torret, nakailang sahod ka na? Nakimaritis pa? Yan, ngayon yung upload ko na bago sa trabaho ko, naka-posting yun. Maray na ba? Ayan, Kuya Alto Official. May galang shout out sa iyo dyan. Ayan, thank you so much. Ay, Kuya Alto, maalala ko nga pala. Dikitan mo yan si Sir Torret. Kuya Alto, andyan ka pa, di ba? Kuya Alto, dikitan mo yan si Sir Torret. Para lumaki yung bahay mo. May yan sa Friday. 6:30 Pinas time. May palaro siya ng banana. May posibleng manalo ka ng banana, Sir. Ay, Kuya Alto, para madagdagan yung bahay mo. Ayan si Sir Torret, Torret TV. 6:30 PM ata ang start ng live ni Sir Torret. Teka, tingnan ko muna, Kuya Alto. Tingnan ko muna. Iano ko si Sir Torret. Puntahan ko. Para madikitan mo, Kuya Alto. 6:30 nga, Kuya Alto. Dikitan mo. Ayan, dan dikit na po, Torret TV. Ayan. Maraming salamat, Kuya. Ayan, may palaro siya sa Friday. Puntahan mo siya. Para madagdagan yung bahay mo, Kuya Alto Official. Ayan, magandang gabi sa iyo dyan. Gising ka pa pala.
And then sa Sukli Idol from Toret. Ayan. Dana raw Kuya tawag dito, Kuya Alto, dana sa iyo si Sir Toret. Ayan, abangan mo yan, Kuya Alto ha. Abangan mo yan sa Friday, magpapalaro yan si Sir Toret, punta ka. Sana marami ng limoni sa mga kinagkahan ko ng banana. Kaya nga Sir Toret eh. Yan, unti-unti nang umuunti. Unti-unti nang umuunti. Unti-unti nang umuunti. Ayan, Kuya Alto Official, kumusta ba? Ayan, Danikit, Kalimbang na po, Sir Toret. Ayan, sino ba naglalagay sa inyo yan? Hindi ko alam, Sir Toret, bigla na lang siya napasok sa akin. Nung bago ako, Sir Toret, ma-monetize, ganyan na rin yan. Bigla lang siyang pumasok sa akin. Tapos nagulat ako, hanggang sa kinabahan ako, pinatay ko yung nag-end akong bigla, Sir Toret. Tapos tuwing magla-live na ako noon, hindi siya karamihan, hanggang 60 lang siya. Hindi na siya karamihan, hanggang 60 lang ang pumapasok. Tapos ngayon, naulit-ulit ngayon, tapos nung na-monetize ako, nawala sila. Nung na-money na ako, ayan, halos 1 month na akong money eh. Tapos ngayon lang ulit, nagulat na ako ngayon eh. Nagulat ako biglang pagtingin ko, 30 plus yung tao sa aking live. Eh, hindi ko rin alam, Sir Toret, hindi ko alam kung sino. Oo nga, Sir Toret, pababa na nga. Sino kaya? Ganto na rin to nung Sir Toret, nung bago ako mamoni nga, ganto na to, ganto na siya, yung nagulat ako, nag-live ako, bigla talaga din na nagkaganito, tapos kinabukasan ulit, ganun uli nangyari, hanggang sa nagtuloy-tuloy. Tapos nung bandang nung medyo tumagal na siguro after 1 week, na siya, every live ko noon, nasa 60 na lang ang pumapasok. Nasa 60 na lang ang pumapasok every week. Tapos nung na-monetize ako, Sir Toret, nawala sila. Yun, nawala sila noon. Tapos ngayon lang ulit bumalik, Sir Toret. Ngayon lang bumalik. Ganun pala yun, Sir Toret. Ganun pala yun. Ako gising pa talaga yung isa. Manay Myrna, tulog ka na, mag-end na ako, Manay Myrna. Tulog ka na.
Kaya kinabahan na naman tuloy ako kanina. Mag-e-end na sana ako kanina eh. Eh kung wala lang kayo dyan, Sir Torret, mag-e-end na talaga ako. Kasi sabi sa akin ni Sir Arthur, pag ganun daw, mag-end ako. Eh, kaya kinakabahan naman tuloy ako. Siyempre, alam mo naman, pinaghirapan ko yung channel ko, merong mabait sa'yo na naglalagay niyan. Ganun po ba yun? Ayan, nawala na siya. Pwede na ako mag-end. Sir Torret, maraming salamat ha. Buti nandyan ka. Thank you so much, Sir Torret. Kung wala ka dyan, kanina pa ako nag-end. Ayan, holograph. Mega love shout out, holograph. Ayan, please thumbs up, holograph. Wala tuloy yung saya ko kanina, Sir Torret, napalitan ng kaba. Kinabahan tuloy ako, Sir Torret. Wala yung sigla ko kanina. Kaya nga, yan na yung normal ko. Agoy, eh kanina eh hanggang ano lang, hanggang 14 lang yung bisita ko kanina. Nagulat ako pagtingin ko, eh 30 plus na 36 plus na eh. Sir Bongski, ayan, Torret. Sir Bongski, tapos na yung ano mo? Tapos na yung live mo, Sir Bongski? Hello sa iyo, Torret, from Sir Bongski. Sir Bongski, dahil na yung ano, tapos na yung ano mo, tapos na yung live mo. Next time okay lang yan, host. Basta kung ano yung bawal kay Whitey, yun ang wag nating gagawin. Oo nga, Sir Torret natakot lang ako dun sa mga sinasabi nila eh. Nag 1 hour lang ako, host. Sorry Sir Bongski, di kita nadalaw. Bala ko sana, sabi ko mamaya pagkain ko pupuntahan kita. Ayan, maraming salamat. Ayan, maraming nag-view sa akin, host. Almost 70 views na. Na-shock ako. O, kita pati pala kay Sir Bongski, Sir Torret, meron pala. Hindi lang pala sa akin, Sir Torret, talagang napapanahon ngayon. Ba't kaya, Nag-dear Ate Helen kasi ako, host. Nag-dear Ate Helen ka na naman ba? Ayan. Pati pala kay Sir Bongski, ganun din Sir Torret. Hindi lang pala sa akin. Eh, ba't nag-end ka na, Sir Bongski? Mag-upload ka na ng bago para makita ni Whitey na may bagong upload ka lalo't maraming pumasok sa'yo, Sir Bongski. Mag-upload ka na. Dapat meron ka ng upload. May mabait na naglalagay sa inyo. O, di ba? Hindi palagay ko Sir Torret, mga ibang lahi eh. Pansin ko lang. Kasi
Sir Torret, napansin mo yung Aray ko. Napansin mo yung bahay ko, Sir Torret? Ano, bigla siyang laki dahil nung nakaraan, ganyan siya. Yung maraming pumapasok sa akin, minsan 30 plus, pataan, hanggang 40. Pag nag-end ako, Sir Torret, minsan 100 banana yung pumapasok sa akin, kaya yung 3.8 ko na bahay. Saglit lang, naging 6K agad yung bahay ko na walang nagkarga sa akin. Wala na akong matapik. Host, na subject ko si Gina. Ganun ba? Hindi na tuloy ako nakaabot. Inubo tuloy ako. Gusto ko pa naman, Sir Bongski, pumapasok sa live mo eh. Nakakatuwa yung mga ano mo, nakakatuwa yung mga background mo. Ayan, pakiramdam nyo yung mga nagpupunta sa live nyo kung gaano sila karami. Pinakamalaki kung views mo na normal hanggang 30 something lang. Oo nga, Sir Torret, ganun nga. Ayan, nawala na sila, Sir Torret. Mag-i-end na ako. Ayan, Sir Bongski. Maraming salamat, Sir Bongski, sa pagsilip mo sa aking live. Thank you so much. Ayan, magtamsa ka naman sa live ko, Sir Bongski. Hindi mo pa sinusundot yan. Pakisundot naman, oh. Bago ako mag-end. Ayan, Sir Torret. Maraming salamat. Mag-end na ako. Para makapag-ano ka na rin, Sir Torret. Makapagpahinga ka na din. Ayan, Ate Bicolana, tamsak na po. Gandang gabi. Magandang gabi, Arnold. Kumusta? Ayan, nakaabot ka pa naman. Pa-end na sana ako. Ayan, magandang gabi rin sa iyo, Arnold. Kumusta ba, Arnold? Kumusta ang channel? Ayan, Arnold, the piso. Ari ko. Okay, sige ho. Good night sa inyo lahat. Ayan, maraming salamat, Sir Torret. Ayan, Sir Arnold. Support ako. Sandali. Ate, ayan. Maraming salamat, Sir Arnold. Pa-end na rin ako. Ayan, ipi-play kita dito, Sir Arnold. I-play ko na lang dito. Iwan ko na lang dito. Kayong dalawa ni Sir Bongski, ha? Ayan, magsimba ako ngayon. Ay, okay. Ingat ikaw, Sir Arnold. Yan, ipag-play kita dito, Sir Arnold, ha? Iwanan ko na lang dito. Kasi pa-end na rin ako, eh. Yan, mag-ingat ka, Sir Arnold, sa pagsimba. Ingat. Ayan, dito muna ako sa bahay mo, Sir Arnold, ha? I-play kita. Ayan, dito ako sa bahay mo. Ayan, dito muna ako sa one day ago mo. Ano ba itong isa? Travel around Tagbilaran City. Wow! Dito ako sa mahaba-haba, Sir Arnold, ha? Ayan, maraming salamat, ate. Ayan, ipagpiplay kita dito sa dalawang cellphone ko, Arnold, ha? Ayan. Dito ako sa video mahaba mong video. Dito sa 15 minutes. 15 minutes ba to? Tama ba to? Tama ba yung kita ko? Oo, tama nga. Dito ako sa 15 minutes mo, Sir Arnold. Ipi-play ko dito. Ano ba to? Balbal ka, Arnold, kasi hating gabi magsimba ka. Tumiro na naman to si Sir Bongski talaga. Ayan, Sir Arnold, dalawang cellphone ang ipi-play ko sa iyo, ha? Ayan, pareho dito sa dito sa 15 minutes para mahaba. Ayan, dalawa siya, Sir Arnold, ha? Ayan, dalawa siya, ha? Ayan, naka-play ka dito pareho sa naka-play ka pareho dito sa aking Ayan,
Iwanan ko na lang to na ano ha, naka-play. Ayan. Okay, bye na muna. Mag-views ako ng mga upload ko. Bubuksan ko mga galamay ko ha. Maraming salamat Sir Torret. Magandang gabi sa iyo diyan. Good night. Thank you so much. Ayan, Sir Arnold, naka-play ka lang ha. Iwanan ko na lang dito na naka-play tong dalawang video mo ha. Good night, Sir Torret. Good night. Salamat, Sir Bongski. Good night sa iyo, Sir Bongski. Ayan, Sir Arnold, good night na. Ayan, naka-play ka lang dito. Ayan, Sir Melvin. Maraming salamat. Ayan, paid na po ako, Sir Melvin. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat dyan. Thank you so much sa mga nag-thumbs up dyan. Maraming salamat, guys. Ayan, thank you so much, guys. Ayan, bye-bye na. Thank you so much.